Hala ka. Oh, nice. So, wala na hinog, oh. So, maning isa mong daan nga balay. Our old home. No, wala naman rin itong kayag diri ma. We're going to... Hala, mamura mong tagmahaya. Mahulog ani. Diba? Nakakatahan. Wala na. Dili man to mong balay sa This is our home before. Last 2013. Hi everyone. Hi Doogie. Hello. So before, this is always we have if it's raining. My mom is there. Hi. Hello. Ouch, ouch, ouch. I need to go home now because I'm hungry. Kita ano sa anak Erika? Kuha na, ha? Kita sa anak Erika. Wala. Ano pa ni matawag ka? Oh, gisunod. Lutom. Lutong bitaw. Wala na iloto. Ang luto to. Lutom ko ay. Dan, muli na mi. Nice on. Flowers. Ha? Kuan powder. Ana, nag-apply na ko. Where? Isa sa box be. Well. Gusto talaga ako. Okay, ganito ha. Gusto mo si Kuya Buboy? Yun, meron na siya. Sabi ko kasi ang kunin mo na yan, makikanap si nanay. Oo, mahal naman din nanay. Oo. Si tatay, asa yun.
Grilled fish. Mama ang cooker. Sila ba yun na ito nag... Suportahan ang gawain ito sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa pagbuo ng isang koridor sa paligid ng bahay. Impressive and long-lasting scent. Only 6 pesos. Ngunit tayang makumpleto ang hakbang na ito. Pagkatapos ay kailangan niyang ipagpatuloy ang pagproseso ng mga piraso ng kawayan at pagsabahin ng mga ito sa isang frame. Pagkatapos ay ayusin ang koneksyon sa haligi ng bahay. Thank you so much, Dad. Hanggang sa matapos ang wall installation ng bamboo housing, nagsimula ang trabaho muli ang dalaga ng walang tigil na nagdagdag ng semento na lupa sa paanan ng kahoy na bahay. Kaya isinasagawa kung siya ay naghanda upang patagin at patigasin ang sahig. 1,000 pesos na. 1,000 pesos. I-multiply naman natin yan para sa nationwide. Correct. Gagawin na natin to. Go! Pagkatapos ng pag-edit at paghaluin lang, Ang Bear Brand Junior 1 Plus, 195 pesos lang ang 400 grams. Also available in 2.4 kilograms. The use of milk supplements must only be highly advised by health professionals. Yan necessary at Hi, what's up everyone? Lai? Lai? So, mga tumiog 8 to 9. 8 to 9. So, mga tumiog 8 to 9 kay mamalit may o gift para sa church ni Motherland Women's Ministry. Christmas gift. Ana, gada kag payong. Ako may wa. Kisa rin, wag gadala. Me! Ako gadag payang, so it's so in. Sabay nun ko. Diyan kayo. Ako kabalo. It's so... Nasa na, dako na po kay kong bayro nun og tubig. Inside. Hi everyone, have a good day. So today I am unboxing my parcel. Charot. This is my needs, especially in work. So it's unbox this one. Actually, I order this online, so I will like this. Wow. Ta-da! Because I don't have shoes for work. So yeah. Yeah, I like it, and there's a heel. I will try if it's fit on my feet. Charot. So, oops. Ta-da! Yeah, it's okay. I can use this tomorrow. Because tomorrow is I have work. That's my feet. It's okay. I can use this tomorrow. So I have my second one, but still I don't receive it. But hopefully next time, maybe tomorrow again, it will arrive. So my first parcel in 2024. Oh my gosh, Shella, what happened? So I will update you the next one or the other one if it will arrive. So see ya and bye for now.